meron din po silang wishing well. Ayan. Wish ko lang. Mag-wish tayo mga kabakyard. Ano? So sana dumami pa yung subscriber ko. Ito po yung akin, no? Kasi ito po yung pinakaunang natapos si Ginubatan Sira. Shout out. Kasi ito po si Kuya, no? Shout out sa'yo. Nakasubscribe daw siya sa akin. Ito naman po, seryoso talaga ito si Kuya. Ayun, papatulog na lang sa akin, guys. Marvel fan, matatagpuan nyo po dito ang lahat ng cast ng MC. Moments later. So, nandito naman tayo ngayon mga kabakyard sa kanilang fish room. So, meron tayo ditong Malawi cichlids. Ayan. So, by the way guys, nagbebenta rin sila, no? So, yung Malawi cichlids, merong price na nakikita ko, 100 to 150. Ayan. Okay. Dumako naman tayo dito. So, these are longfin angelfish. So, kung makikita nyo mga kabakyard, mas mahaba yung kanilang fins kaysa sa regular na angelfish. Yung dorsal nila. Okay. And dito naman mga kabakyard, makikita natin. So, we have stingray, freshwater stingray. At meron din tayo dito ng albino Oscar. Okay. At sa baba naman, so these are all cichlids pa din, cichlid stock. So, dito sa sunod, cichlids pa rin. Okay. Maliliit. Okay. So, nagbebenta pala sila 100 to 150 doon sa. So, dito siguro breeding project siguro nila to, no? Tiger Oscar. And sa kabila, ganun din. Dalawang beautiful Tiger Oscar. So I think pairing sila, no? Breeding project. So sa taas mga kabakyard, merong flower horn. Alright, so dito pa tayo. Okay, so these are all cichlid tanks. Ayan. Malawi cichlids. Nakikita nyo mga kabakyard, napaka lush ng color ng cichlids.
Sa baba, ganun din. Alright. So, Malawi cichlids. So, dumako naman tayo dito pa mga ka-backyard. So, these are all Oscar. Maliliit pang Oscar. Ayan. Oscar. And ito, ngayon lang ulit po ako nakakita nito. These are Paraiba catfish. Ayan. Okay. Diba? So, siguro last time kong makakita nito, siguro elementary pa ako. Paraiba catfish. And dito naman, as we can see, oh, meron silang ulang. Kung hindi po ako nagkakamali, ano? So, these are ulang. Kung nakikita nyo, okay. Mas malaki sila, no? Sa mga shrimp natin. So, po, freshwater. And these are ranchos. Ayan. Goldfish. Ayan. So, nakikita natin. Ayan. Ayan po sila. Mga cute na goldfish. So, you can see the rancho. I can see some red cap. Ayan. And some yun. Merong isa, no? Congo tetra. Ayan. Rancho. Alright. So, dito naman, oh, these are red spotted Severum cichlids. Ayan. Okay. Okay. So, red spotted Severum cichlids. So, hindi natin alam kung nagpe-pairing sila. Ayan. Or kept lang, ano. Ito naman yung kanilang outdoor pond. Fish of Malawi. So, as you can see, makikita natin doon ay RTC, red-tailed catfish. And yan, pangasius, alligator gar. At yung unique dito ay yung kulay puti. Ayan. The white, medyo shy lang siya, no? Kulay puting alligator gar. Monster fish. Ayun, ayun. Color white. Color white siya. Ayan mga ka-backyard, oh. Alligator gar.